Lumabas na nga ang volume 106 ng SBS. Ipapaalala ko lang na yung mga nagdaang SBS nga e tinalakay na natin sa YouTube channel natin. Kung trip nyo ngang balikan yung mga past SBS volumes natin, may dedicated playlist na nga tayo neto. Yung link nga ilalagay ko na lang sa comment section or sa description sa ibaba. Anyway, ang unang ang nilalaman netong SBS volume 106 yung patungkol kay Seraphim Hancock. Nilinaw nga ni Oda na yung napepetrify daw ni Seraphim Hancock o yung nagagawa niyang bato hindi dahil sa ganda niya, sa love o sa lust. Bagkos dahil daw ito sa cuteness na meron itong Seraphim Hancock. So recently nga naging maugong itong topic na to sa One Piece community. Since ang description nga sa mga Seraphim sila daw ang mga batang versions ng mga warlords. At the fact nga na ang kakayanan ng Devil Fruit ni Boa Hancock nagiging bato kung sino man ang ma-attract sa kanya, it's either dahil sa love, sa lust, o sa admiration, marami nga ang buhabatikos kung ganito rin daw ba ang epekto neto kay Seraphim Hancock. Dahil oo nga naman, kung kinukonsider nga as bata itong Seraphim Hancock, parang ang cringe naman kung ang dahilan ng pagiging bato, for example netong si Usopp, dahil sa nakaramdam siya ng love or lust sa isang bata, diba? So it makes sense na nilinaw ni Oda na dahil sa pagiging cute ni Seraphim Hancock kaya niya napepetrify yung mga tao. Dahil kung hindi, paniguradong mahihate na naman si Sanji once na makita niya itong Seraphim Hancock, diba? Ang sumunod na impormasyon nga sa volume 106 ng SBS, nireveal na rin finally kung ano yung nire-represent na justice ng dalawang bagong admirals ng Marines na sila Fujitora at Green Bull. Si Fujitora nga yung tinatawag na Honorable Justice, samantalang si Green Bull naman yung tinatawag na Deadly Justice. So gusto ko ngang pag-usapan itong patungkol sa justice system ng Marines since maraming fans nga ang nakaka-misinterpret dito, gaya na lang ng Absolute Justice. Maraming nga sa atin ang iniisip na ang Absolute Justice yung mismong personal justice ni Sakazuki, which is mali ito guys, dahil yung Absolute Justice nga kumakatawan sa buong hanay ng Marines. Kumbaga pag sinabing Absolute Justice ito yung philosophy ng buong Marines in general. Though yung matataas na officials nga netong Marines may personal justice at base nga ito sa personality, character at actions nila. Gaya na lang ni former Admiral Kuzan. Itong si Kuzan nga merong lazy justice. Si Admiral Kizaru naman may unclear justice. At itong current Fleet Admiral naman na si Sakazuki may thorough justice. So basically kaya lazy justice itong kay Kuzan dahil sa ito nga yung personality niya. Tamad nga siya at laging kalmado. Yung unclear justice naman ni Admiral Kizaru dahil sa magulo nga siyang magdesisyon paminsan-minsan. At yung thorough justice naman ni Sakazuki obviously na dahil sa mabilis siyang mag-jump to conclusion. Gaya na lang nang nangyari sa Uhara incident na bigla na lang niyang pinatay sa barko itong mga taga Uhara. Same as sa Marineford War. Hindi nga siya natakot na patayin itong si Kobe kung kinakailangan. Ngayon itong justice nga ng dalawang bagong admirals na ni-reveal masasabi nating kumakatawan din sa personality at actions nila. Si Fujitora nga na may honorable justice ipinakita naman niya to during Dressrosa arc. Handa nga niyang itama kung ano yung tingin niyang tama. Lumuhod pa nga siya kay King Doldo at humingi ng tawad dahil ito yung tingin niyang tama. Bali hindi nga rin siya basta-basta sumusunod sa mas nakakataas sa kanya kung alam niyang mali ang ipapagawa sa kanya. Itong Deadly Justice naman ni Admiral Green Bull nakita naman natin during Wano arc. Handa nga niyang patayin ang kahit na sino, magawa lang yung inuutos sa kanya. At speaking of Green Bull sinasabi pa nga sa SBS na yung backstory daw ni Admiral Green Bull magiging malungkot, sabi ni Oda. Since ang tattoo nga ni Green Bull sa katawan may ibig sabihin na Shinigawa Shinju. At base nga sa isang Japanese short story kwento ito ng dalawang magkasintahan na nagbalak magpakamatay sa itaas ng tulay. Kung saan yung lalaki nga lang ang namatay dahil sa itinulak ito ng babae. Anyway, ang sumunod na impormasyon nga sa volume 106 ng SBS yung patungkol sa nangyari sa chapter 1074. Kung maaalala nyo nung time na nagtipon-tipon itong buong grupo nila
na Luffy sa control room ay nandito nga rin itong sila Rablucci at Kaku. Kung saan ay nakita nga natin na parang sisipain na ni Nami itong si Lucci. Balibasing nga sa SBS ay ang sinasabi daw ni Nami sa oras na to, ay you're not so smart now. Mr. I was the boss when it came to Raten, Awe Robin at Enies Lobby. Sa statement pa nga lang na to ay ramdam natin yung giggle ni Nami kay Rablucci. Dahil oo nga naman, nakita nga ni Nami yung ginawa ni Rablucci kay Robin during Enies Lobby arc, diba? So ang sumunod namang impormasyon sa SBS ay yung patungkol na sa awakening ng Devil Fruit ni Trafalgar Law na Opi Opi Nomi. Nilinaw nga ni Oda na yung letter K daw sa Krum ay hindi knife ang ibig sabihin, bagkos ay sword. Sa mga nagtataka na hindi naman sa letter K nag-uumpisa yung word na sword, ay ang Japanese word nga ng sword ay ken. At isa pa ay yung espada nga ni Trafalgar Law ay tinatawag na Kekoku. So I assume na ito yung gustong iparating ni Oda. Bali ang epekto nga daw na itong Krum ay nagagawa nilo na makapag-operate kahit wala siya sa lugar na merong room. So basically eh alam naman natin yung epekto ng normal na room. Once nga na mailabas ito ni Trafalgar Law, eh ito lang yung sakop ng kakayanan niya. Hindi nga siya pwedeng gumamit ng teleportation o iba pa niyang kakayanan na wala sa loob ng room. Pero itong Krum nga sa madaling salita eh kahit hindi na gumamit ng room itong si Trafalgar Law, eh nagagawa na niya kung ano man yung gusto niya. Basta lang eh konektado itong Krum sa aatakihin niya. Gaya na lang ng ginawa niya sa laban niya kay Big Mom sa Wano Arc. Dagdag impormasyon pa nga sa Krum eh dinrowing din ni Oda yung espada ni Law na Kekoku, kung sakali man at maging tao ito. At ito nga yung design ni Oda. So yung kasama nga ng espada ni Law dito eh yung sibat naman ni Katakuri na Mugura. Kung matatandaan nyo eh hindi nga ito yung unang beses na nagdrawing si Oda ng espada at ginawan niya ito ng human version. Dahil ginawa na rin niya to during SBS Volume 92. Nung dinrowing naman niya itong human version ng Wado Ichimonji. At it turns out nakamukha nga ito ni Shimotsuki Kuzaboru. Kaya naman I wonder kung may relevance itong dalawang design na to sa mga future chapters. Bali ang huling impormasyon nga sa spoilers ay yung patungkol na kay Sentomaru. Ni-reveal nga ni Oda yung flashback niya. At ito nga ay galing daw siya sa isang lumberjack village. Dahil nga daw sa lakas na meron itong si Sentomaru bata pa lang, ay inaasar daw siya ng mga bata sa village nila. Pero itong pagiging malakas nga ni Sentomaru bata pa lang ang nagpakumbinse kay Vegapunk na kuhain siya at gawing bodyguard. So bata pa lang pala itong si Sentomaru ay bodyguard na siya ni Vegapunk. Kaya naman it makes sense na nga ngayon kung bakit ganun na lang ka-protective si Sentomaru para kay Vegapunk. To the point na kinalaban pa niya itong mga CP0 at umaliansa pa siya sa dati niyang kalaban na si Luffy, maprotektahan lang si Vegapunk. Anyway, ayan na nga yung nilalaman ng buong SBS Volume 106. Kung natripan nyo nga itong mga impormasyon na to, eh wag na kayong mahiyang pindutin yung like button. Dahil napakalaking tulong na nga niyang like nyo para sa ating channel.